إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح هذه الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي الكرام أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل حينما قال ربنا جل وعلا في كتابه المنزل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئات الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن Ang lahat ng papuri, pasasalamat ay tanging nauukol kay Allah lamang. Na siyang tagapaglikha ng sanlibutan. Tayo ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. At tayo rin ay sumasaksi na ang kanyang propeta, huling sugo, ang Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Bilang isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, lahat tayo ay nagkakaroon ng pagkakamali. Lahat tayo ay nakakagawa ng mga bagay na kung saan maaaring hindi natin napapansin o maaaring hindi natin alam na tayo ay nagkakasala. At ikaw na isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, marapat lamang na sa panahon na ikaw ay nagkaroon ng kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala ay dali-dali mong hinihingi ang kapatawaran ng Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, nakakambal natin ng kamalian at kahinaan. Ang sabi ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata. Lahat ng anak ng Adam ay nagkakaroon ng pagkakamali. Wa khayru khata'in tawwabun. At ang pinakamainam sa mga taong nagkakamali, nagkakaroon ng pagkakasala, nagkakaroon ng kasalanan, kaya Allah subhanahu wa ta'ala ay hinihingi niya ng kapatawaran kaya Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhal ladhina amanu, tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilkum jannat tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyyin walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ika ng Allah subhanahu wa ta'ala o kayong mga mananampalataya o kayong mga naniniwala, magbalik loob kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala ng tapat na pagsisisi. So ang tawba mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi natin masasabi na tayo ay nagtawba lamang sa ating mga dila at wala sa ating mga puso, sapagkat ang tunay na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay napapaloob sa ating mga puso, na kung saan magbabalik tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, magpapakupkup tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala ng buong puso at buong pagkatao natin. Magpapakupkup tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala bilang nananampalataya na may pagkatakot sa Kanya. Magbabalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at gagawin natin ang mga bagay na inobligado sa atin at ang mga bagay na kung saan ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang dyan yung mga wajibat at saka yung mga sunan. Lahat ng mga inobligado at ang mga bagay na kung saan kanais-nais na ating ginagawa. At iiwan natin ng mga bagay na kung saan ito ay kinamumuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y payo sa aking sarili at bago sa inyo, sapagkat bilang isang mananampalataya, bilang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay nagkakaroon tayo ng pagkakamali. At kapag ginawa niya, ginawa ng mga tao mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala na may tapat na pagsisisi. Ay maaaring pawiin ng inyong Panginoon o ang Allah subhanahu wa ta'ala mula sa inyong mga masasamang gawa na kung saan maaaring palitan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nakaraan na kung saan kayo ay nagkamali, kung saan kayo ay nagkasala, kung saan kayo ay nagkaroon o nakapag-commit ng kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala ng ito'y kabutihan. Huwag nating isipin kahit pa gaano kalaki ang kasalanan ng isang mananampalataya ay hindi patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala mismo ay nagsabi sa hadith Qudsi na kung saan tinawag niya ang mga tao, ang mga anak ni Adam, na kung saan sinabi ng Allah, ya ibn Adam, law balagad dunubuka ananis sama ثم استغفرتني غفرت لك. O kayong mga anak ni Adam, kahit pa umabot ang inyong kasalanan sa itaas ng mga ulap, at pagkatapos nun ay humingi kayo ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay papatawarin ko kayo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay may mga kondisyon na kung saan marapat lamang nasundin ng isang mananampalataya ang mga kondisyon na ito upang maging katanggap-tanggap sa kanya ang kanyang tunay na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Una ay ang al-iqla'u 'anidh-dhanb. Yung lubusan na paglayo mula sa kasalanan. Na kung saan kapag ka ang isang alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay maaaring nakasanayan niya ang mga gawain siya ay nagkakaroon ng pagkakasala, kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi niya ito babalikan. O hindi niya ito gagawin kailan paman. Hindi yung sasabihin natin na tayo ay tunay na nagbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, at pagkatapos nun, kapag ka nabulungan ka na naman ng isang shaytan, ay gagawin mo ulit ang mga bagay na iyon na kung saan ikakagalit sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa ay ang pagsisisi mula sa mga nagawang pagkakasala. Tatanggapin mo mula sa iyong puso ang tunay na pagsisisi na kung saan ito ay kinagalit sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. May mga tao na kung saan nakakagawa ng isang mga bagay na akala nila sila ay nakakagawa ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito yung pinakadelikado. Nakakagawa sila ng mga bagay na bid'ah. Nakakagawa sila ng mga bagay na hindi alinsunod sa ating propeta o sa mga gawain ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit natin nasabi na ito ay napakadelikado? Sapagkat hindi nila maiisip ang bagay na iyon na kanilang kasalanan. Dahil ang kanilang paniniwala ay ito ay nakapagsagawa sila ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isipin natin, ang mga bagay na gawain ng pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi katanggap-tanggap maliban sa dalawang kondisyon na lagi natin sinasabi. Laging sinasabi ng mga ulama natin. Dalawang kondisyon ng ibada, ng amal, na katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala ay khalisan lillah. Ito ay taos puso na ginawa mo ang pagsamba para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at wala ng iba, at hindi ito mahaluan ng pagtatambal sa kanya gaya na lamang ng pagpapakitang tao. Pangalawa ay ito ay mutaba'atun ala sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito ay alinsunod sa sunna ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo, mga kapatid, na kondisyon ng pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay ang lubusang pagpapasya ng hindi pagbabalik sa mga gawaing makasalanan. Hindi mo na babalikan ito kailanpaman. Gaya na lamang ng mga gawaing zina, gawaing pag-inom na alak, ng alak na kung saan ito'y ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang pa doon na kondisyon ng pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi dapat maging ang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi ito mangyayari sa pagkakataon na siya ay nag-aagaw buhay na. Nawa ay tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang tunay na ng pagbabalik loob sa kanya. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارضع عن الصحابة أجمعين وعن الخلفاء الراشدين الأئمة المهتدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأجدادنا وجدتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا عزيز يا جبار يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين يا رب العالمين اللهم ألف بين قلوب المسلمين على الحق يا أرحم الراحمين اللهم أصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبور يا عزيز يا جبار يا أرحم الراحمين وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون